Ang pagbabalik ni Dudong Tami sa grocery mga day. Ayaw ko sanang umuban sa kanya kaso talaga gusto man niyang maggrocery na naman. Kakahapon naggrocery na siya kahapon. Ang laki-laki ng nagastos. Ngayon babalik na naman siya kasi daw may kulang sa mga lulutuin. Ning uban man ko mga day pero magtambay lang naman ako sa sasakyan. Hindi na ako sasama doon sa groceryhan. Magsasakit lang yung ulo ko doon. Mas masaya pala mga day kapag pabayaan mo ng asawa kung anong palito niya doon sa tindahan. Kapag sasama kasi ako, dahil maha-high blood si Inday Mirian. At alam nyo naman, parang gusto din niya na siya lang doon mag-isa para walay magyaw-yaw no, sa iyang likod na magkuyog. Balik na sa grocery ang akong sawa. Pasopo, nasaan, kay, mag-grocery, nasaan, sa puton, kaya, anapon, sawa. Mirian, basta, agan, akong, aliton. O diba? Lukuhin muna natin si Mister. Pasumay-sumayin sa natin gudusahay sa mga kabisaya-bisayaan. Alam nyo naman yan, ang cute-cute ng dila kasi. Hindi naman din siya pumapalag sa mga pinagagawa ko sa kanya. So kaya sunod-sunoro na lang itong ating asawa. So dito po tayo sa talagang tindahan kung saan si Mister palaging nag-grocery. Kasi gustong-gusto talaga niya dito mag-grocery. Paborito niya dito na tindahan. At ako naman, iba naman yung paborito kong tindahan. Magkaiba talaga yung gusto namin mga jay. Alam nyo ba na kung ano yung nasa utak ni Mister, mahirap nang i-demolish, mahirap nang i-reason, mahirap nang pagsabihan na wag tayong pupunta sa tindahan. Kailangan talagang pupunta. No, so yun yung problema. Hintayin ko lang si Mister kasi hindi talaga yan siya mapalagay kasi okay naman maluto naman yung beef no, na walang mushroom, walang carrots, basta may patatas lang and then pero si Mister talaga siya pinabayaan ko lang siyang lumabas para naman masaya siya sa buhay. Let's see what he got mga loves. So tignan natin kung ano yung binili niya ha. Oil. Chayote? Yes. Oh, thank you for I don't even think of it. Pinapoli. I see the pinapoli. You finish your pineapple there? No, there's a few pieces left. Oh. Okay. Mushroom. Thank you, love. Thank you. My grocery boy. I let him do what he's up. It's for us. Sorry for us. Oh my God. Carrots for the bunny rabbits. Hey, carrots for the bunny rabbits. What the heck is wrong with this? Tignan yung mga loves with leaves pa. The bunny rabbits get the leaves. I told you I don't want to eat bread. They like it better like that. I told you I don't like bread anymore, Charot. I know. I tried to diet. I know. Oh my God, what's wrong with you? Bawal magpapayat. Ganyan talaga yung kasiyahan yung mga loves kahapon na grocery o diba? Ice pops. What is that? Ice pops. Ice pops? Do you have tons? Gravy. You have tons. They have the big thing. They have a big thing for like Costco, but not here. What else? 2 cans of mushroom. Oh my refried beans. goodness. 2 cornstarch. Who you have mushrooms? We have cornstarch in the house? Why you buying stuff that I don't? Because I never buy it, so I figure if you got something, I have. You can't have that much of it. I have. No. That's it. Ganyan talaga yung asawa ko. Grabe talaga itong asawa ko talaga. Kahit anong gagawin, basta kay shopping talaga, sobraan. Basta mag-shopping si Dodong Tami. Maligayang grocery, Dodong Tami. Kaligayahan talaga niya yan mga darling na. So yun, pabayaan. So, are you happy with your grocery? Is that 2 little pouches of mushroom gravy enough? Yes. Good. That's a very small meat in there, honey. Are you happy? Oh, he's happy. I know you're happy. I didn't get anything. Fun. Got no sausage. Seriously, you... Hey, can we look our freezer? You have tons of sausage in I'm there. just saying, I went shopping. I didn't get anything fun. Costco is fun for you, huh? Sometimes. But going with you over there is so scary.
Ito yung kinakatakutan ko mga loves. Tignan nyo yung shed na kahoy na brown. Yun siya. Gusto niya bilhin at ilagay sa likuran ng bahay. Sana hindi niya bilhin. Natakot ako. Guys, we got a bird bath for the birds. But it seemed a little cheapy to me. Oh, this is enough. More with walking area. Ay, nako. Yeah, but how does this go? Hala. Oh, you have to go get wet in it, otherwise. Oh, ito na yun siya. I don't know where he's gonna put Where it. does this thing go? Busy po siya sa kanyang order at busy din siya ayusin itong fountain nila na matagal nang hindi nagagamit at itapon ko na sana. Buti na lang talagang inayos niya kundi itapon ko yan. Oh, yun na mga darling. Okay na yung fountain. Thankfully hindi ko ito tinapon. Kasi talagang how many years since nagpunta ako dito sa US, na-meet ko si Tami, since pagpunta ko dito, nakita ko ito sa kusina nila, no? Alam mo ba kung anong nangyayari? Ito siya mga loves, hindi ito naka-on, dinidisplay lang nila. So ngayon, sabi ko kay Tami, kung hindi ka bibili ng pump nito, itapon ko. Kasi talagang dinadala-dala ko dito kasi gustong-gusto ko siya. Pero alam nyo ba, ang dami, wala talagang naka-move on mga loves. Hanggang ngayon, hindi pa naka-move on ang mga tao tungkol sa kabo. Yung kabo na ako dito sa balay, sa akong ginikanan, sa akong inahan. Kabo, mga balde, no? Wala daw mga pangit, ang gamit is yung sa pintura na balde. Alam nyo, binilhan ko yung mama ko ng kabo. Alam nyo kung anong ginawa? Tinago. So huwag kayong magpaano kung ano yung nakikita ninyo, halabas, agad kayo, galit agad kayo dahil isa ako kadalo nga tao. Kini mga nag-istorya na dalo ko, no? Wala pud ni sila kahatag sa ilang ginikanan ba? Wala pud ni sila nakapaano dito na adto tas inasal ba? Dapat everyday ha? Kung ingon ana manggani mo no, na mahilig mo mang manaway na moingon ang among mga kabo mga buak. Hoy, nindot ba ito ipukpuk sa ulo kay pati sakita di gito mabuak. Ang akong inahan akong gipalitag ko gitago daw niya mga di gyud makamove on ang uban ba. Daghan kay nag-ingon nga dalo ko. Wala man ko nagsabwal og kwarta, wala man ko nalibang og kwarta. Di po ko nagdinala muhatag man po ko magpakaon man po ko. Wala man mi nga og ginamos. No, wa man mi nga og ginamos unsa kini mga istorya na may dalhon o Boracay, dalhag Boracay imong ginikanan, dalha didto sa mga mahalon, dalha didto sa mga unsa pa diha. Pangbuhatan ninyo na inyong gipanglitok. Wag na kayo maglitok-litok diyan na parang perfect na kayo na yung nakagawa sa lahat-lahat. Gawin mo na yan ninyo sa parents ninyo. Then magbawa ko sa inyo, good for you. Yun lang. Ano pa yung mga pangandoy ninyo sa kinabuhi na hindi ninyo maabot-abot? And then yun lang yung itdak-dak na niya lang nila comment na hindi talaga kayo makamove on sa pag-uwi ko sa Pilipinas. Ang dami nagsasabi, uwi-uwi ka ng Pilipinas, ang tagal-tagal mong hindi nakauwi, yun lang yung inano mo sa ang kabo, buslot. Hanggang ngayon, ang kabo, andito pa, ilang months na akong nakabalik dito sa US, ganyan pa rin yung mga pinagsasabi. Ang kabo, ang balde, ingon pa sa akong lahan, mas lami to ipok-pok tong kuan, kay hindi daw mabibiak yung balde, yung kabo na para iligo. Anak pang uban, wag ganin niyag palitig washing machine iyang inahan. Kinsa man taro mo pakitaon mo na ako. Pag sure jud mo good, di jud mo makamove on kay pag uli gyud ako, di gyud na ako sila dalhon sa mga mahalon nga lugar. Kay gusto jud nila magpabukid, gusto ko na ako bukid. Unya unsa may ilang mabuhat nga gusto man jud ako bukid nga taga daghan lagi nag-ingon nga taga bukid jud ako nako. Ako jud ako no ilugwa akong ginikanan sa bukid. Ilugwa unsa man nagikulong? Unsa man manok, sunoy, ug himungaan. Pag sure good mo. Kanang mga tao nga nang abroad, moingon sila ang abroad man ko. Akong kinikanan gidala na ako sa mga mahalon na lugar. Idi maayo kaayo kay imong gidala. Wala man pug kanangayo imuha man ang kwarta. Unya kung moingon ka dalhon ako magpapa sa mga mahalon na lugar, sa mga tourist spot sa Pilipinas. Hatagi sa kung kwarta god. Moingon dayon mo, grabe ka, unsa man imong naman kay afam, mga na, moingon dayon ko sa inyo, mga naong yung kwarta no, basta na afam no, ang inyong huna-huna no, mga dolyaris, kwarta, ang mga tao na sa abroad na libang og kwarta. Pag sure, jud mo na unsa na mga tao ni kinabuhi unsa man na si Marian, adto Amerika, pero pag uli, jud daw na siya ikadalit sa iyang ginikanan. No, unsa man taon mo Ngano man, mura man mog matulaloy. Ay, nindot sa akong fountain, nindot akong fountain.